Okay, thank you, Mari. So, pass back ako ulit yung Robin. Thank you ako sa itong turong. Muna-unay, pagyaman na ako, tiyanahos yun, may timagulo, iti ito yung okasyon. Kaya gini malipot kaya ako kapitan, Hales, kaya gini kanog na, kaya gini tatlo mabay, nagsasabi di Mario. Yaman ang aming kanyayo ako, at isang sa kainin, anak ko, isang sa bali ng lugar. Amin kada kayo na po, at yaman na, kaya gito'y may nagkakapitas, kaya nagkalalayong dancers and singers. Nagiti ang cater na po, magkakapitas na, at yaman kamamin ako. Bakit? Umuna-unay, agya ko nakiti ako, talatanong manin, hindi kapanagkasanay, hindi dahil ko'y matawin, may kasimwet ay tres. Natawin mo, thank you Lord. Palakpakan tayo na po ng mga ito, lumakot natin ng tawin. Luman pa at suksagbanin ni Bagbagin, tuloy pa rin ang laban. Yung yamanin ko na yung harap ka datay babae na nadaras na sumuko, may kusumuran dyan, may yaman na laban, no dikit di. Fight, at yan mo mga. Thank you, bakit? Piling kanya bilang asawa, luman pa'y second hand ako, na alamon. At yaman ako na ipinagtanggap ko ni pamilyami, kaniti pamilya, at yaman ako na ipinagtanggap na kami, kahit masaong, maday ko labanan, takkel, tinaytulong ko ni pamilyami, kahit tatta, at kami amin na umay, at yaman ken ka, hindi dahil ko may ka panagkasanay. At sabi ko nga, kinapo, kay kultuloy na, ikitek ka na karagag ken rekta,
tatlo'y tikasta, mabayagpay ng adupay ng awin, pintay pinaglilin na rin langin. Lumanbay na anak na perfecto na asawa, di karikmen na bakit, Tapi dia pikir kan. Dengit ko. di karikmen na bakit, ay din ikaw lulunay. Natanong si Kumis? Datang, takablobo pa mga na bakit? I love you, takablobo. At alam pinabalik mo mga isarita bakit? At sabi ko ba? Kaya tinay ko yung mapanagandeng. Magunod mo, di kayo sangsalayang na lang sa. Taploy di kasta. Ay tabot mo. Okay nga rin bakit? I love you. Thank you, Apo. So, any message po sa relatives niya? Pinsan, yung granddaughter ni Auntie Dan. Ating message kat aga po ni Jada ni Ira. Happy birthday Tinang. We wish you that Papa Jesus gives you many more years to live. And I believe you can be healthy. You are the strongest Tinang I've ever seen. Thank you because despite all the conditions you have, you are still able to watch me and Annie. We are so grateful and thankful for you, Ina. We are so thankful for teaching me valuable lessons that makes me understand more, grow better. We hope that your birthday wish come true. This is your birthday, so make it the most enjoyable day of your life. Enjoy your birthday, Ina. We love you and we miss you from Jada and Ira. Happy birthday, Tita. Agyaman kami ti amin namin kinga. Sabay kumata, kana ba ba niya ako ti nananaya karagdag mo? Tapno, kadadupay nga kawin, di pa nagkakadwa kayo. Sabay kumating katahan ka magbalbagyo. Ananusan na kami ng mangruna kada tatangkay kada tata. Ananusan po natin na agyaman kami tiyago namin kita. We love you. Minsan ni Marinida si Auntie Nerissa Olivas. Happy birthday, Lisa. And you have many, many congratulations. Ay pagkamalan tayo amin kakabsat, kablawag man iti magasat, ay napanagkasanay, kaya anak ko malinita. Linita kita membro iti Women's Association iti San Clemente. Kaya nita anak ko, tintawag mo auntie, tawagan ko iti katatuan ng Women's na introchat ko ila kasi na po atada. Kaya tisimubukan mo organisasyon tayo di Women's Association, nakaregregsa kami gapo na atada. Anak ko makita ni for the first time na nagkikita tayo iti kastoy, since nga siyempre ka iti grupo tayo kita payalan anak ko. Kung nagasa dahil ito yung kapanagkasangan dahil iti kagadwang asosasyon
probinsya siguro at nagsapay Cagayan. So nga, nagasat anak ko, dahil nga pa nagkasangay, tagagiti ka kayo mo, katagduang, katabagyak, at dadaanin italitoy. Lugar tayo masantumente. Pagsapay ko natin ni Apo, kabindisyonan na ka, iti alupay, katingin ka, panagbiyan, iti kabaw talaga. Ang mo anak ko, nga ang sakit mo, anak ko. Ngamiti, hamo nga itulong, laban, ikarkararagan ka ka, anak ko, di manayon pa'y kapanagbiyan mo. Uray ka sa mo tinikan, tita, no, ni Apo, ni Mangkag, tilirin din sa anak mo, dahil tumaga at dati milagro. Nga, uray ka sa mo tinikan, at tani Apo, nga pagkakaraptan tayo akang kanayon. Tita anak ko, nagyaman na tinawagan na, kanyang ka mo masumangkot ka. Yaman na una anak ko, di pa lang tawag mo kanya, kaniwa nagawag kiti, nagigitay ka kadwa tayong Women's Association. Nagigitay ka tuwa lang mo, handa ang mga women's ka, na nagigrupo sa tayo, isang pagbutin. Nung saman, balipayan, nagmaimpan igay, yung chat, Women's Association anak ko. Ala ni dahil may bayagon ng anak ko. Sumubla ko ay dinilang tunga mga women's ko may mga anak ko. Ala, karkararagan na ka. Uray mo sundikan tumangigaya. Always may karkararagan na ka. Hindi manayong pa'y kapanagbiyan ng anak ko. Dahil sa katiling na kayo. Happy birthday, anak ko. God bless always. Love you, Nita. So, meron pa lang yung mga batch ni Marinita, madami hindi niya alam kung kailan siya nag-graduate ng high school na. So, message ko na to. Sir, kayo, sir. Nakami Apo, dali tayo box natin, box. 88, EMI. Okay. Box name. Kita, kayo. Agyaman kami, uray na patagpapakala kami. Ikapuso, masibig kami lang na. Tata, nag-birthday ka pa na. Kaya na kami maraming magasmon. Yamanan sila unay. Taon mo na lumukang ka ng bati dito. Sila nagit ka lang na. Happy birthday kayo. Happy birthday. More years to celebrate. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May you live long and live. God bless you more. Happy birthday. Oh, ma'am, magpili yung cellphone niyo. Lungkot ikabsat ng mesa ni Manang Emily, representative ng message kit ni Kenneth Turida. Diyan ang mga message na. Happy birthday, Auntie. Sapay ko na ni
Ato yung man at kumablaw. Kanito'y ipak ko, oray na nabayagan ko sa amin pa nakikita. Katika, nadanungan man yung 53 na birthday na. Gusto nga, in behalf of my family, we greet you a happy birthday. Amot, nasasabi mo, laban lang. Napo Diyos, ibang tutulong kanya. Kahit na yung magunay sa mga birthday, kasi bubukal ng pamilya, ay ating nakaunay. Once again, happy birthday. Thank you. Relatives, friends, guests, any message ako. Hindi ka no anak ka ni Uling. Wala. Hindi ka no... Birthday na kanyang awas mo kung tinutulong mo kanyang ipakat ko ng kalina. Kapag naman kamatutong pati pinagbiyak mo na happy birthday sa iyo Nilen, so, mag-message ka ni Nilen Marin. Happy birthday na. Ako tunay balat kayo na. At thank you amin. At thank you amin. Hindi maraming para kanyang thank you. Thank you. Thank you, ma. Pagkakita. Happy birthday. I love you. Ako, Henny. Wala na. So, meron po tayo hinahandang surprise kay Maring Lida. Ay, okay. Tatawagan mo na daw si... sa kanyang message ni Lisa. So, at dati handay di... Women's Association na surprise ni Maring Lida. So, may we request Manang Donna and Auntie Lita Orobio together with ito na po si Jason Salvador, yung manugang niya. Yang harus bertahan saya kerja dia sampai keluar
Picture tabi, sir. Picture tabi. Ma'am. Together with Ann-Cassie, Atukay, and Blake from Guys, picture, picture. 3M, smile.
Okay, Rocky. Up. Ready and smile. Rocky. Thank you. Marlene and Louie.
Ma'am, tumayo dito. Ma'am. Okay, thank you. Kaya ako may isang surprise gift. Ano po kinhanak na from Hawaii ni Lens and Jimena Camporo ni Stephanie. Ni Mr. Missing si Stephanie Raynon from Hawaii. Ay, tumayo po niya.
Ang aking pangako na pag-ibig ko lagi sa'yo. Kahit hindi naman I love you, Mama. Ang nakalima ay mapagsabi. Papaalam ko ang aking pangako, ang aking pag-ibig lagi sa'yo. Kahit hindi kahit hindi I love you, Manel. Happy birthday! Iso Manel! Ako dahil surprise na regalo talaga ang muli. Bakit na dito? Yung apa? Tila muna talaga. May isang cake. Nagkatugagayayan na niya na. Anda ito yung bouquet ng bato ni Jason Roda and family and Salvador family. Miramar Mexican. Ako palakpakan na ila ako na ayat na dahil ko nagkakti na ilana yung bakit ko. Ako, yaman kami peso, yaman kami roda, kami nilayo, yabalayan, ang yaman naman yung pinagayo ako. Ang litin manin, aking natay, kahit ko yung natalaw, kumamit yung tulay ako, ang yaman pag-yaman, ang ano siya, may vaccine nita, yung bakit ko. Ako tumagal naman, ang makita na natin ng presente. Pagkasima na ako, palakpakan tayo na ako nila. Okay. Ganit na pamilya Bertolin mo yun, kapag yan bakit, tumagal naman ako. Bertolin Reno, Olivas, amin na ako mga pamilya kami tumagal. Kapag nagtitingin, tumagal kayo sa isang kapwa. Ako, magkatulong kayo ayang kanyaan mo kayo. Ako, pinayayang ko, wala ako. Thank you, ang anos nyo. Mag-anos kayo, magkakamamay ko kayo ng kasi kung ang pwede mo, ano mas nyo ngayon. Anos na. Happy birthday again kami, mismo. Sana tagapasalunan po, tumitas pa yung kumitas, tumitas ka, maabot mo pa yung 100 years. Okay, thank you. Ay, okay, thank you ako. So, Happy birthday pala yan. Nagpagkasalit ka. Happy 53 birthday. Ako, tawagan nyo lang naging kaya pala yan yung nabigay puro na kung balik ako kan di pakai na makita na kayo kay no nyaman ti mabalin yung i-message na niya na hindi na ito yung mga panag-birthday na. Birthday din pala yan. Isa kayo ano doon pa tawin ka. Kasamay. Happy birthday pala yan. Happy birthday mo kayo. Ma'am, smile.
Plot pinanan to. Oray mga tayo ng ipo. Aku dari kira-kira itu takkan kami berjalan berjalan dengan anak tak dari kira kita dalam menjaga aku sampai rumah anak yang kerja tak mungkin nama aku dari koi dan aku mungkin ada saya launan dengan bulan dari itu dapat kena seperti budaya aku dan bisa nama ini aku nanay kaya ada upay di nama tubuhan kastamet dan kondisyon ng pamilyana dan dito ng ako ang aking nagdagawin dan dito naman ako ang mga karauhan kita pagkaramunan ang muli ako na nagapuhaming kita dito kanuhan na ang tagpulito na karauhan awan ng pang-anon sa ito ikang dawatan ilalan ni Jesus na anak mo kaya kapuli amen kaya ang kaya na ikutan amen.
let's get real sad. Back, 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 and drop me down. Back, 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 and I'm ready to go. And it's like, and I'm ready to go. And the trouble, let's go. Trouble to the left, trouble, yeah, trouble to the left,
Dapat ipahapon ko ako, dapat nagregalo passport ko, nga nagkapupay ko dalawa. Ay may pinitali ba kayo mo tantayan daw, kung ano kayo hanggang nakatin na, lahat ng programa. Ang yaman at tunay na yala po ni Benedict Jose from Nawag City. By Batchmate, thank you very, very much. Kagwana at ay Batchmate by DJ Bagko. Henaro Recusa.
Ngigay, grabe, nagandang may kaway, itutulong naman, thank you lang po, Eugene grabe, agyaman kami, ulitin, Roosevelt, Jason, Jeritas, Kenny Ira, nagitay pa yun ito mga timultulong, mga kusinero kayo, manipod, DJ1, kapag-party, pinag-preparar, pinag-innovasyon, ni Putiting, London, agyaman kami aming kanyayo ako, awala bas na. Kaya tama na ako nga may mention ako, amin kayo, amulong na magbagyo, tutulong kayo, agyaman kami amin ako. Yapay, parulong kayo. Well, hello, nagpapay na ako, mapalisabay lang yung mapalong patuloy. Ako isang sarili takiter, no awan ni kayo, mga kayo na po, tumawag kayo din, yung ulit ni bago. Kaya na po, please. Sasama na sa lawan. Sanggol niya, Lore, Palog Belipas, and mga
All